ta dire sa Pearl Farm. So ngayon, dito po sa gilid, yung aming tutuluyan. So ngayon, room tour tayo, room tour. Tara, samahan mo ako. So this is the Samal House. Come inside. Pasok po tayo. So, dito po, ito ang ating pantry. So, ang maganda niyan kasi, ayaw na nila ng plastics. Okay, masyado malapit sa mukha ko. Tapos, dito sa gilid, ang ating, saan ang switch nito? Ay, hindi. Ano ba yan? Okay. Toilet. There's the toilet. Tapos dito yung sink. They're using bamboo. Yeah. No. So ito, puro ano na sila. Puro bamboo toothbrush. And dito sa kabilang side, shower area. Tapos, ito yung drying rack. And let's go sa bed. This is our bed! The king-size bed. And, kahit maliit lang siya, kaya ito yung pinili namin dahil dito. Oh my God. The veranda. So nice! I'm so happy! Masarap tumalon, pero bawal. No diving. Kasi ang dami pong sea urchin sa baba. Subukan mo lang tumalon dyan. Tingnan natin. Oh my God. This is breathtaking. And we've got the nicest view. The best view yata kasi mamaya daw, sunset. Good morning! Papunta po tayo ngayon sa Malipano Island. Main beach. So, dun tayo. Dito yung main beach. Niwan na ako ng asawa ko. Hoy! Ay, may peacock nga pala dito. Hanapin natin. Dito po yung sabi nila may peacock daw. So, let's see. Galitin natin. Joke lang. Look at this place. Wow! Ano yung meron doon? Ay, ihina ako. Oo, may mga nag-aalala dito. Meron din silang accommodation dito. Pero I think it's for big, group. Dito yata yung main beach. Sabi dito daw. Dun ba? Pwede din. That's the place.
talaga akong paitimin eh. Malibasa siya, maputi. Ako, maputi, pero mabilis umiti. Negra, ganon. Ganon mo yung tuwalya. Wala ka tanda lang panabong dyan? Wala. Yung ganon? Nandun sa hotel. Arte naman ang asawa ko. Kaya nawakan ko. Hindi na sabi. Huwag ka nga! Teka, hugas ng pinggan. Kailan ka naghugas ng pinggan? Ano ang pinagagawa niya? Sabi mo dito sa sun. Ay, dito pala kayo mag-picture. Photo op.